Bossing, magkano ngayon ang ulo? Magkano ulo ngayon? 200 ang kilo. So, hindi kasama yung hasang yan. Hindi kasama yung hasang, no? 200 per kilo ng mga ulo. Yung laman po ay 260. 60 po sa per kilo ng mga isdang batalay, mga isdang betilya at yellowfin tuna, no? Yan po yung mga latag po dito at tilapiyang Batangas at pink salmon head. Ganda ng laman ng yellowfin tuna nila, oh. Magkano po ang kilo ngayon? Ayun, 150 po. Ang ganda ng laman ng yellowfin tuna nila. 150 per kilo. Magkano ngayon yung betilya? So 20. So yun yung mga presyo ng latag ni Kuya Warren. Yan po yung mga labahita nila, oh, na nililinis. Binduan. Ayun, 200 pesos sa mga presyo ng binduan. So may snapper, binduan na maganda. Ito, binduan. Tagiti. Mga bubuli at isang betilya. Dilis po natin, 50 pesos lang po yan. Dilis. Mga tumpukan po nila na mga pangating isda. Sap-sap. 50. Ng mga isdang tambakol o gulyasan. 120 sa kilo ng yellowfin. Friends, magkano yung tulingan mo? Tulingan, tandaan? Mamura ang tulingan ngayon. So bumaba na yung presyo ng tulingan, no? 100 pesos na po ang kilo. Bossing, magkano yung maganda mong talakitok? 200 lang per kilo. 160. Yellowfin, totoo. Meron talagang kadugtong, you know? Yan po yung mga prutas natin. 200 pesos na kilo. Kalahati. Isang ganito na yung kalahati po. Sobra. So kilo po, no? Kalahati kilo 100. 200 pesos na per kilo. So, good morning po. Yung ganda, oh. Ang tataba. 100 pesos kada tapo. Tapos ang kilo ng tahong ay po 70. Taba din. So fresh na fresh po yung kanilang latag dito. Ito, buhay pa mas natin. Magkano dito, te? 300 lang. 300 ang per kilo. Yan po yung mga loba o lapo-lapo na itim. Dito po tayo sa Bakoko. Ayun, 260 po na per kilo ng mga fresh na isda na latag po ni ate rito, no? Dito po 250 torsilyo. ayun, 250 po sa tortilyo, no? Yan po yung latag ni Kuya Ricky. Yung mga presyo ngayon ng pusit lumot, 200 pesos na lang po ang kilo. So araw-araw po may latag. Mga tambakol natin sa per kilo. Tulingan natin, ayan. Meron din silang latag. 20 ang kilo po ng mga sapsap. Sa mga tawilis po, 120 ang mga kilo. 120. Planting. Ganda, no? May replica class A. Ayan po, 120 na kilo ng yellowfin tuna. Tumpukan, pati yung mga tumpok ng isdang tulingan. So mura po yung mga presyuhan. Dito sa mga dorado mo, magkano? 130 lang yan. 130 po sa mga per kilo ng mga dorado. Magandang umaga po dito po sa Malabon Fish Market. Tayo po ay mag-update ng mga latagan at mga presyuhan. Hindi porket po mura ang mga nakikita po natin ay pwede na, no? Maging mapanuri at maging mapusisi dito sa pagbili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kailangan po ay laging safety first, no? Para sa lahat po, yun po yung aking sinasabi, maging mapanuri sa kanilang mga latagan at mga presyuhan sa mga ibinebenta ng mga vendor, no, o pakikipagkalakalan ninyo sa pamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go.
I-update natin yung mga yellowfin tuna dito sa tulay. At ito po yung mga ulo at yung kilo ng mga yellowfin tuna. Shout out po, good morning nanay. Good morning. Iyon, salamat, salamat. At yung mga per kilo po dito ay 260 sa mga laman po ng yellowfin tuna. Bossing, magkano ngayon ang ulo? Magkano ulo ngayon? 200 ang kilo. So, hindi kasama yung hasang yan. Hindi kasama yung hasang, no? 200 per kilo ng mga ulo. Yung laman po ay 260. Ayan, yan po yung mga presyo ng kanilang latag dito ng yellowfin tuna. Bossing, salamat. Ipon. So, tuloy-tuloy lang po ang ating update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market at mahaba po yung ating babaybayin sa kanilang mga latagan at yung mga presyo na ating dapat malaman. So, tara, let's go! Dito ang per kilo ay 130 per kilo ng mga yellowfin tuna at ang mga tumpok na po ngayon ng mga gulyasan ay 100 pesos. Hindi bossing, bigyan kita dyan. Tapos ang mga hipon natin dito ay 290 per kilo. Ito 300 boss lang to. Dito 300 pesos. O yon, 300 pesos dito sa per kilo, no? Ng latagan ng hipon. Hindi pa yan boss lang to. Masarap magsinigang ngayon, no? At mga buttered shrimp na dapat iluto sa mga nakahain na hipon. Dodi, salamat ha. Thank you. So, tawid na tayo dito sa kabilang side at para malaman natin yung kanilang mga presyohan, no? So mamadaliin lang natin kasi meron tayong naririnig dito na sound trip, no, sa bayan po ng Malabon Fish Market. Yon, dito may mga latag po na 160 po sa per kilo na mga isdang batalay, mga isdang betilya at yellowfin tuna, no? Yun po yung mga latag po dito at tilapiyang Batangas at pink salmon head. Ganda ng laman ng yellowfin tuna nila, oh. Magkano po ang kilo ngayon? Ayun, 150 po. Ang ganda ng laman ng yellowfin tuna nila. 150 per kilo. At yung mga betilya nila napakaganda po ngayon. So yun po yung mga presyo ng yellowfin tuna kay ate. Salamat po. So dito naman tayo sa latag ng mga isda. Ito. Mga isdang bubuli, parrot fish. Dito naman po sa latagan nila. Magkano bubuli, bossing? 180 ang kilo. So yun po yung presyo ng mga bubuli nila sa latagan po dito sa Malabon Fish Market. So naabutan nila natin sila dito sa latagan, no? Sa kanilang mga presyohan ng mga isda. Bossing, thank you. So nandito naman tayo sa latagan kay Kuya Warren sa mga presyohan ng kanyang mga latag, ito. Mga betilya, pinduan, lokal na salmon, at tagitik. So yan po yung mga latag ni Kuya Warren dito ng mga isdang bato. Magkano ngayon yung betilya? 220. So yun yung mga presyo ng latag ni Kuya Warren. Yan po yung mga labahita nila, oh, na nililinis. Binduan. Ayun, 200 pesos sa mga presyo ng binduan. Magkano yung mga labahita? So yan yung mga nililinis nila, no, na labahita. Kuya Warren, thank you. Salamat. Ganda ng nabahita nila, no? At dito may mga isdang parrot fish, isdang barakuda, at ito rin po yung mga latag nila ng mga isda rito. Ito po yung mga betilya, no? At binduan, wala pa rin si Boss Aris. So marami silang latag ngayon ng mga isdang bato. So yung nagtanong, yung nag-comment sa atin, no? Sabi niya nakatira daw sa ilalim yung mga isdang bato. Opo, doon po talaga mga nakatira yung isdang bato. Kaya ang tawag po sa atin ng mga, o yung mga kababayan po natin, tawag po talaga nila dito sa mga
nakikita natin mga isda, yan po ay isdang bato. Nakakisnan na po yan ng ating mga kababayan na yan tawag po nila ay isdang bato sa mga latagan ng mga isda o yung mga nahuhuli sa karagatan. So may snapper, binduan na maganda. Ito, binduan. Tagiti. At mga bubuli at isang betilya. So, busy sila ate, hindi natin matanong yung mga presyo. Dahil sa latag nila. At maganda yung ano nila, dalagang bukid. Tapos may mga isang pagi. Ayan. Ano ba yung style? So, nagdiligpit ko sila ate. Dahil nandyan na naman yung mga MCAT, no? Hindi natin matanong yung mga presyo ng kanyang latag. So, ayan. So, balikan na lang natin sila ate. Hindi natin ma-istorbo sa mga presyo ng kanilang latag ng mga isdang bato. Pero may latag po rito sa kahabaan po niya. Yan. Mga latagan po ng mga isdang bato na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Shoutout sa iyo, Boss Aris. So dito, si Nanay Noemi ay nagliligpit na rin. Hindi na rin natin matanong yung mga kanyang latag, no? Dahil nandyan po yung mga clearing operation ng City Hall ng Malabon. So lipat na tayo sa kabilang area dahil naglilinis si Nanay Noemi. Nanay Noemi, ligpit po muna kayo. Opo. Nandiyan sila magki-clearing. So tawid na tayo dito sa kanila pang mga update ng mga latag na atin pong may update sa presyuhan ng mga latag ng isda. Dito, 280 per kilo ng naman ng yellowfin tuna. So marami tayong nakikita ngayon mga update ng mga big yellowfin tuna, no? So tumpukan 100 pesos. Tapos 50 pesos na mga saliginto. At yung mga bangus po natin tumpukan 100 pesos. At tumpok po ng mga isdang gulyasan, ayan, 100 pesos, no? Tuloy-tuloy lang po ang ating update kahit na may clearing operation ang mga MCAT ng City Hall ng Malabon. So pinagigilid lang po sila dito sa gilid ng tulay o sa kahabaan ng fish market. So dito mga isdang chabeta, 50 pesos, 100 pesos sa mga kabasi at sariwang mga dilis po natin, 50 pesos lang po yan. Dilis. $140 na kilo ng mga yellowfin tuna. So dagsa pa rin ang mga yellowfin tuna na inyong mabibili. 140. Yung mga sariwa po dito, eto oh. Mga tumpukan po nila na mga pangating isda. Sap-sap. 50. Kabase 100. Yan po yung mga isa, lapis, no? 50 pesos at 100 pesos na mga tumpukan. Yan po yung update natin sa kanilang mga latagan. At dito 100 pesos pa rin po ang kilo ng mga isdang tambakol o gulyasan. 120 sa kilo ng yellowfin. Friends, magkano yung tulingan mo? Tulingan, tandaan? Mamura ang tulingan ngayon. So bumaba na yung presyo ng tulingan, no? 100 pesos na po ang kilo. So yan po yung mga price update natin dito sa Malabon Fish Market. 170 per kilo, bangus lagupan. Tumpukan ng bangus, 100 pesos. 70. 130 sa mga yellowfin tuna. So dagsa ang yellowfin tuna pa rin dito sa Malabon Fish Market at Tambakol. So ito yung mga magagandang isda ni Lodi. Mga isdang binluan at isdang talakitok. No? 130 sa kilo na mga isdang bubuli. At 300 pesos sa mga paktiwin na bisugo. At ang ating tuwakang 120 na kalahati, 240 per kilo. At tumpukan po dito ng mga tambakol, 120, tatlong piraso. 130 sa mga kilo ng yellowfin tuna.
At 140 sa per kilo ng mga magagandang yellowfin tuna pa rin po sa kanilang mga latagan. Ayan. Ito po yan sa kanilang latag. So, ayan po yung mga update natin dito sa Malabon Fish Market at napakarami po sa ating mga kababayan ang dumayo dito, no? So, ayan yung mga mamimili po natin ng mga isda sa Malabon Fish Market. Sandaan, puro na. Sandaan, ay pa yung sandaan. Ito, 120 yan. Kulyasa dito yung yellow pin. Mag-ihaw yan. So, abante tayo sa iba pang mga latag. Bossing, magkano yung maganda mong talakitok? 200 ang per kilo. Eh, binluan mo? Ayun din ang mga presyo, no? So, yun po yung update natin sa kanyang latag. Ito naman po yung mga presyohan nila ng mga hipon, no? May tumpok po dito sa halagang 100 pesos. Yan, tumpukan po. At yung mga per kilo nila dito, nasa 330. Ang ganda ng hipon nila. 330 per kilo at 100 pesos tumpok. At tumpukan po dito ng mga tambakol po nila sa halagang 100 pesos. Sandaan to po, sandaan. Tapos tulingan mo, ganun din, 100 pesos ang kilo. Oo, sandaan. Murang-mura yung tulingan, no? 100 pesos na per kilo, sariwa po yan. Tapos yung mga pangbakol din natin, 100 pesos ang per kilo. Pusit, 180, 220 sa mga kilo, no? Yan po yung kilo ng mga yellowfin. So yan po yung mga update natin sa kanilang mga latagan at presyuhan ng mga isda at pusit. Boss, thank you. 240 sa mga pusit lumot. At tumpukan po ng mga tambakol natin dito, 100 pesos. Kilo ng mga yellowfin tuna natin dito ay 120, no? So yan po yung mga price update na atin po na-update dito po sa Malabon Fish Market. Bangus na nakadaing. Ayan, 100. Ang ating mga tahong may 80 pesos at 50 pesos. Talaba 80 pesos. Ayan po yung mga kada tabo. At yung mga tumpukan po dito ng gulyasan, yan po ay 100 pesos. Na tumpukan, no? So yan po ang ating mga in-update. Dito po, no, dagsa po ang mga gulyasan o tambakol at mga yellowfin tuna dito po sa kahabaan ng Malabon tumpukan. Dito tayo ngayon kay Boy Bangus. Per kilo niya ngayon dito na mga pusit kalawang 180. At bangus ni Boy Bangus 120 kada piraso. Wala ka bang hango o naubos na? Boss Maeng. 50 kilos lang yan, boss lang to. Napakataas ang puna ng bangus. Magkano? Ba't wala ka nang pinapakitang papel? Wala ka nang... Wala si Boy Tilapia. 240 puna, boss lang to. Magkano? 240 medyahan lang yun. Ah, medyahan. So yun po yung puhunan nila, no? So napamahal ang mga bangus dagupan natin sa mga presyuhan at latag. Boss lang ito yung pinakamura ng sa akin. Yung mga yellowfin tuna na dumagsa, no? So yun po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latag. Yung mga magandang yellowfin tuna po natin dito, 120 ang kilo. So Boss Maeng, salamat at wala pa yung ating kaibigan. Oo, kaya hindi nakikipagsabayan, no? Kulang kasi yun. Yan nga na nga. Saka na tayo ulit mag-tandem.
So sa update natin, tuloy-tuloy lang po dito sa kahabaan po ng Estrella Street sa bayan po ng Malabon Fish Market. Magkano kada tapot eh? 50 lang po. 50 pesos lang po, no? Isang tabo na po na tahong. Ito po yung mga tumpukan ng hipon, 100 pesos. Tapos mga per kilo ay 300. So yan po yung presyo ng hipon sa Malabon Fish Market. Dito tayo sa latag ni wala 160. Yellowfin totoo. Meron talagang kadugtong, no? So yan po yung yellowfin tuna nila, 160 na per kilo. Dagsa. Lata ng mga tahong na botas, 50 pesos kada tabo. Dito po 70 pesos na kilo. Batang na botas. Ito nga pusit kalawang magkano? 200 ang per kilo. Gulyasan natin 80 pesos, oh. Per kilo. So mga gulay na ang ating nakita rito sa kasunod. So shout out sa iyo, Boy Putik. Mga kilo na mga saging. Ayan po yan, no? Tsaka mga santol. So si Boy Putik, shout out sa iyo. Mukhang bagong gising ka. Bagong gising. Mukhang napuyat ka, ha? Ayun, ang sarap nun, no? Ayan po yung mga prutas natin. 200 pesos na kilo. Kalahati. Isang ganito na kalahati po. Sobra. So, kilo po, no? Kalahati kilo, 100. 200 pesos na per kilo. So, prutas po yung mga latag dito. Salamat po. So tuloy ang ating pagbablog dito sa kanilang mga latagan na mabibili o mapipili ninyo, no? Mga prutas. So yan po yung mga latag. So nandirito tayo sa magagandang mga talaba. Good morning po. Yung ganda, oh. Ang tataba. 100 pesos kada tapo. Tapos ang kilo ng tahong ay po 70. Taba din. Taba, no, ng mga latag din ng sisil. 70 ang kilo, 100 pesos sa mga kada tabo ng talaba. Ito maganda. Mga isdang bakoko. So yung per kilo po ng mga magandang sapsap po natin dito, 200 po per kilo. Tandaan po, boss, ma'am. Mga saluhan na ho yan. Mga malinis na yan. Bakoko. Pinagdibigyan. So fresh po yung kanilang latag dito. Ito, buhay pa, boss natin. Yun. Magkano dito, te? 300 ang per kilo. Yan po yung mga loba o lapo-lapo na itim. Eh dito po tayo sa bakoko. Ayun, 260 po na per kilo ng mga fresh na isda na latag po ni ate rito, no? Ayan. Sarap to sa ano, pesa. Yes. Pesa, masarap ng mga loba. Lapo-lapong itim, no? Ate, salamat po, ha. Thank you. Bossing, thank you, bossing. So, tuloy pa ang ating update dito sa kahabaan ng Estrella Street ng bayan po ng Malabon Fish Market. Update pa natin yung kanilang mga latag na atin pong mai-update sa ating mga manonood. 320 na kilo ng hipon at tortilyo, ito po yan, at galunggong, salmon na lokal. So ito, latag po to ni Kuya Ricky, no, na inyo pong mabibili. So update natin. Kuya Ricky, magkano yung salmon mo? 220 per kilo. Salmon, 250. Salmon to? 250? Salmon. Galunggong, 220. Ayun, 220. Dito po,
250 torsilyo. Ayun, 250 po sa tortilyo, no? Yan po yung latag ni Kuya Ricky. Pusit, 200 po, pusit kalawang. Dalawang daw, dalawang. So, shout out po. 220, 220. 250 sa salmon na lokal. Yan po yung mga presyon na ating pong ina-update sa latag po ni Kuya Ricky, no? At dito sa mga latag pa ni Kuya Ricky, ito po yung mga tumpukan, may mga presyo na po. Buhay na tilapiyang Pampanga, 140 per kilo. Dito magkano kilo? 140. 140 sa mga bangus pandain. Eh dito sa ano mo, pink salmon, Pink salmon, 160. 150 po ang per kilo. So Kuya Ricky, maraming salamat po. Thank you. Shout out po sa inyong lahat. Shout out Kuya Ricky, shout out. Good morning. Thank you po. So yun po yung update natin sa kanyang mga latag na mga isda na nakahain po dito sa kanyang mesa na ibinebenta sa mga mamimili. So shout out sa iyo Kuya Ricky. Kabila ba? Yan sa kabila. At dito tayo sa mga latag pa na mga yung mga presyo ngayon ng pusit lumot. 200 pesos na lang po ang kilo. So araw-araw po may latag. Ayan po yung per kilo. 200 pesos per kilo ng mga pusit lumot at ang mga prutas din po ayan. Mga may presyo na. So shout out sa iyo Sheila. Nandito ako ngayon sa bayan ng Malabon Fish Market. Shout out. Dito 80 pesos po ang mga tambakol natin sa per kilo. Tulingan natin, ayan. Meron din silang latag. At isang binluan. 130, 120 sa mga yellowfin tuna. At ang ipon po natin ay 260 per kilo. Dito 280 per kilo. So mga tilapia Batangas na po, no? Na ating pong i-update dito sa kanilang latagan. 130, 120 sa mga per kilo na mga tilapia Batangas. So sa mga nag-comment, wag po kayong matakot na kumain ng mga tilapia, no? Dahil matagal na pong issue yun. 4 na taon na pong lumipas yung mga nakita po nila daw. Wag po kayong matakot kumain ng tilapiyang Batangas dahil ako kumakain pa rin po nito. Sa mga mamimili po natin, no? Wag po natin intahin yung mga naririnig natin. So yan po yung mga latag nila ng mga tilapiyang Batangas dito po sa Malabon Fish Market. Magkano nga sa Good morning. Uy. Boss Maki. May balita ako sa nangyari sa'yo, ha? Sana wag sumakit yan. Dito tayo kay nanay. 120 ang kilo po ng mga sapsap. Sa mga tawilis po. 120 ang mga kilo. Sa mga dilis po natin, 80 pesos per kilo. So ayan po yung mga update natin sa kanilang latag ng isda. At yung mga presyo ng hipon, no? Nay, salamat po. Para ayun si Genggeng, oh. Nakita ko si Genggeng. 120. planting? Ganda, no? May replica class A. Ayan po, 120 na kilo ng yellowfin tuna. Gulyasan po o tambakol 100 pesos per kilo. At buhay na tilapiyang Pampanga 120 ang kilo. So buhay na buhay po, no, na kilo ng tilapiyang Pampanga. Ito po yung 100 pesos. So magkaiba po yung size at yung mga laki nila, no, ng mga tilapiyang Pampanga. Buhay po yan na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market.
So, abante na tayo dito sa iba pang mga latag, no, ng kanilang mga isda na inyo pong mabibili o mapipili. So, nandito tayo sa latagan. 280. 280 na per kilo ng mga hipon. Hindi ako namili. Bibili lang ako. So, ayan po yung mga kilo ng hipon sa Malabon. Thank you. Dito na sa kabila. Dito po, 120 sa kilo ng mga yellowfin tuna. At 100 pesos na tumpukan. Pati yung mga tumpok ng isdang tulingan. So, mura po yung mga presyuhan. Nakita ko siya kanina. Hindi siya maka-move on. Talagang dinudukot. Ang ganda ng pagkakakuha mo, seryoso, no? Hindi niya ramdam yun. Hindi niya ramdam. So, ito po yung mga 100 pesos na mga tumpukan na inyo pong mabibili. So, dito yung mga kilo naman po ng mga laman ng sa big yellowfin tuna natin ay 200 pesos na kilo. So, may mga latagan sila at napakaganda ng mga laman. At ito ay 100 pesos na tumpukan din po. So, tinutumpok na po yung mga gulyason dahil sa dami po at dagsa na inyo pong mapagpipilian o mabibili. So, dito yung mga tulingan. Ito. Wala nang bawas yan? Magkano tulingan? O 100 pesos din po yung kilo ng tulingan dito. Tumura ang mga kilo ngayon, no? Bagsak presyo. At 50 pesos. Wala na siyang tindang malalaki mga hipon. Tumpukan 50 pesos sa mga hipon. At dito naman tayo. Gulyasan pa rin at o tambakol. Ayan po ay 80 pesos na kilo. Yung mga tulingan, ganun din po yung presyo, 80 pesos. So ito po yung mga na-update natin sa kanilang mga latag na inyo pong mabibili o mapipili, no? So magaganda yung mga latag nila ng mga isda. So gulyasan o tambakol pa rin po. Ito po yung kilo. 100 pesos. Pwede kang mamili ng iyong gugustuhin. Ayan. 100 pesos na kilo. At yellowfin tuna natin dito. 120. At tumpukan din po, no? 100 pesos. So, dagsa yung mga tambakol na tinumpok na. 100 pesos. Tatanggalin ko lang yung ano. Ayaw. So, ayan po yung mga latag nila. Boss Ed Pompak, shout out sa'yo. Magkano kilo mo ng yellowfin? 120 na per kilo ng yellowfin tuna, no? Eh dito sa mga dorado mo, magkano? 130 lang yan. 130 po sa mga per kilo na mga dorado. Bitilya. Magkano kilo? 120 lang. 120 sa per kilo ng mga isdang bitilya. So yan po yung mga update at sa latag. At may sound, hindi tayo makapag-vlog ng maayos. So lipat na tayo. So dito po yung presyo, no? Tumpukan po, 100 pesos na tumpok ng mga tambakol. 130 po sa mga kilo ng mga isdang yellowfin tuna. So yan po yung mga update natin dito sa bandang dulo ng kanilang mga presyuhan ng mga isda na inyo pong mabibili, no? So shout out sa ating lahat. So passable po ang lugar ng FC Villa. Wala na po tayong tubig na natatanaw at passable po ang ating mga motorista, no, sa patungo dito sa City Hall ng bayan ng Malabon City. So ito po yung Estrella. Ayan po, passable din po at tuloy-tuloy po ang daan ng ating mga sasakyan at makakapamili na po kayo dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market ng umaga. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga silent viewers po natin, shout out po sa inyong lahat. Ingat po palagi tayo, safety first para sa ating lahat at sa mga mamimili po natin na dumarayo at sa mga sumusubaybay po sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. Maraming salamat po sa inyo.
enjoy and visit po sa ating lahat. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Bye bye na po and God bless.